Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Since Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng humba with chicken and egg. Marami pong kanin, nandito po yung ating sauce. At kung gusto niyo po itong mapanood na uncut, punta po tayo sa ating YouTube channel. Since Richard, bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers po namin. Napay lagi po kayong meron mga kain sa araw at magligtas po. Maraming salamat po ma. Tapos abdalahin ka sa iyong pagpamanak sa Kristo namin kapagligtas. Amen. So yun, gusto po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unahin natin to sauce. Chicken. Napakasarap po.
Pakalasa, sarap po. Lambot.
Amon. Last bite po.